Magulo. More. Oo. Wala kang gagawin. Pero may Jollibee na ito. Ha? More. Bukas na. Para pag uwi ko, dadaanan ko dun. Dapat kanina pala, binigay mo na sa akin resibo. Ito naman po yung isa. Medyo brown siya. Yan. Pangalawa kong gagamba. Ayan guys. Ready to fight na po ito guys. Tatabi ko na. Ito naman ang pangatlo kong gagamba. Medyo ano na to pumayat siya gawa ng maitlog. Tiger yan. Pinabalik na pag kulang ang gala. Ayan guys. Guys, ito ang baby salmon. Papalakihin ko pa yan. Ito guys, yung isa kong tiger. Guys. Good size din to guys. Panlima na to guys ha, panlima. Ito yung kaninang tiger guys. Basta yung kamay ko nilagyan ko tubig. Ito guys, ang pang-anim. Ayan, isa sa mga halimo kong gagamba. Ito guys, yung semi-bochog. Semi-bochog ko nagagamba. Yan. Mukha bang maliit guys. Malaki pa sa 5 piso to guys. Yan.
naman guys ang aking pangwalo. Pangwalong alaga na G. Yan guys. Namisan ko ng linaban sa salmon yan. Isa mga mahabang galamay. Mukha siya maliit tignan kasi kulay yellow siya. Ayan, guys. Ayan, lakad bangaw. Oy. Ayan guys. Ito naman isa. Pangsyam. Ito guys, ang pangsyam ko nagagamba. Guys. Ito naman guys ang aking paboritong gagamba, ang pang-10. Ayan guys. Ilalok sa pusa pa. Oo na. Painumin mo pa. My favorite G. At meron pa ako dito guys na pulahan. Pang 11 ko nagagamba. Last na hindi ko na ilabas kanina sa unang lagayan. Papa! Papa! Ito guys. Mahabang maliit guys kasi ang kulay niya ay iba. Papa! Pa, kawawa papa yung yung aso nila baby pa, kawawa. Ayan guys. Kasi pinakpok sa mata. Sakit pa. May dugo. Malikot pa. Okay guys. Like lang and subscribe para sa marami pang video. Next natin na feeding. Kakainin natin ang ating mga alagang gagamba. Comment lang kayo sa mga nakikita nyo. Kung maganda ba o
makahingi ako ng idea sa inyo para sa pag-aalaga ng gagamba. Ito makulit na bata na to, si Tutoy ba to?